Susuhan. So ayan, watch out. Umuulan po ngayon. Tingnan natin kung may pulis tayong may encounter. Sana wala naman. Tapos sabay mas. Nagmas pang tanga. Magmas ka sa ulan. Random vlog tayo ngayon, guys. So, papakita ko sa vlog. Kasi I'm sexy as. So, ayan. Let's see. Kailangan natin magkab-kab na. Mamaya pulis yan. Kailangan natin magkab-kab para matanggal ang mga dumi sa katawan. Ayan. So, mag-picture lang kami doon and then babalikan ko kayo. Hey! What's up, guys? So, kakatason namin nag-pictorial, nag-picture-picture, pero hindi pa natatapos doon. At outfit check muna tayo. Wait lang. Ulan vlog. Ayan. Outfit check muna tayo, guys. In 3, 2, 1, go! First time makalabas ng bahay at yung natuklap kong kuko, leptospirosis. Yan, so napapalit nyo, punas-punas camera muna tayo. Sarap paligo ng ulan, oh. Woo! Ako nga ako. Woo! Gusto ko yan! Ayan, ligo pa tayo. With nginig-nginig. Sana all nilalamig, parang conversation nyo. Woo! Hello guys, sa dulo ng vlog natin ipapakita ko lahat ng picture namin na na-edit na. So abang-abangan nyo yan. Magiging short lang itong palabas na to dahil ewan ko, tinamad ako mag-vlog. So ayan, wala tayong ginawa kundi mag-trip-trip, maligo, mag-zumba and everything. Abangan nyo yung Zumba live natin bukas sa aking Facebook page. Sa aking Facebook. Oo. Here are some of my pictures.